Let's learn useful Ilocano sentences with Tagalog and English translation part 2. Gusto kitang makilala. Kayat ko nga maam-ammo ka. Kayat ko nga maam-ammo ka. I want to know you. Marami akong kaibigan. Ado iti gayyem ko. Ado iti gayyem ko. I have a lot of friends. Sana umulan. Agtudo kuma. Agtudo kuma. I hope it will rain. Masama ang panahon. Madis ti panawen. Madis ti panawen. The weather is bad. Dadalhin ko ang payong ko. Idalak ay payong ko. Idalak ay payong ko. I will bring my umbrella. Nag-aaway sila. Agap-apa. Agap-apa. They are fighting. May problema ako. Adda ti problemak. Adda ti problemak. I have a problem. Ano ang resulta? Anya ti ruarna. Anya ti ruarna. What's the result? Pinag-usapan natin yan kagabi. Pinagtungtungan taata di rabii. Pinagtungtungan taata di rabii. We talked about that last night. Salamat dahil nariyan ka palagi. Agyamanak aritta nga kanayon. Agyamanak aritta nga kanayon. Thank you for always being there. Nag-iisip ka ba? Agpanpanunot ka? Agpanpanunot ka? Are you thinking? Nag-aaral ako ngayon. Agad-adalak tatta. Agad-adalak tatta. I'm studying now. Wala akong pera. Awan ti kwartak. Awan ti kwartak. I don't have money. Nakahanap ako ng trabaho. Nakabirokak ti trabaho. Nakabirokak ti trabaho. I found the work. Matagal ka pa ba? Nabayag ka pa'y aya? Nabayag ka pa'y aya? Are you gonna take while longer? Wala akong ginagawa. Awan ti ar-aramidek. Awan ti ar-aramidek. I'm not doing anything. Maglalaro ba tayo mamaya? Agayam tayo madamdama aya?
Agayam tayo, madamdama aya? Will we play later? Napakaganda mo. Nagpintas mo. Nagpintas mo. You're so beautiful. Napakalaki ng bahay mo. Nagdakkel launay ata balay mo. Nagdakkel launay ata balay mo. Your house is very big. Ang ingay sa labas. Nagtagari dijay ruar. Nagtagari dijay ruar. It's so noisy outside. Kunin nyo lang kung anong gusto nyo. Alaen nyo laeng no anya ti kayatyo. Alaen nyo laeng no anya ti kayatyo. Just get what you want. Ang tagal na. Nabayagin. Nabayagin. It's been a long time. Maglalaba ako mamaya. Aglabaak madamdama. Aglabaak madamdama. I will do the laundry later. Malinis ang kwarto ko. Nagdalos ay silid ko. Nagdalos ay silid ko. My room is very clean. Bakit ka nandito? Ampay adadtoy ka. Ampay adadtoy ka. Why are you here? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Manjak masapul tatulong mo. Manjak masapul tatulong mo. I don't need your help. Bakit ganun? Apay kasjay. Apay kasjay. Why is that? Ganun ba? Kasjaya? Kasjaya? Is that so? Ayokong umalis. Haan ko kayat nga pumanaw. Haan ko kayat nga pumanaw. I don't want to leave.